Tapos yung mga cancer, ako nga pala si Paulul at dadaanan natin ng mga Jonel memes po. Sobrang laugh trip ang isa tong top-notch comedic value. Kaya ngayon pa dadaanan natin sila. Yung mga pinagkukuhaan ko ito, mga dekalidad at delikadong mga groups lamang. Kaya iba rito baka hindi nyo pa nakikita. So, alam nyo naman dito sa channel na to, di ba? Lahat ng cancer at lahat ng mga memes ng Pilipinas ay dadaanan natin. Pag wannabe ka, kailangan sakyan mo to hanggang ikamatay mo. Kaya wala akong pake. At simulan na natin to at tinatamad na ako ngayon pala. Unang meme. Johnny, baby pa. Laugh trip. Woo! Maraming salamat, Aison. Witty, diba? Dito yung mga ano lang na sinasabi lang yung Jonel. Makasabi lang sila ng Jonel, kala mo Dolphy 2.0 na. At ito, may onting creativity, may onting editing at na-appreciate ko yan bilang isang taong nag-e-edit din. Maraming salamat from Normamer. Gusto ko na mamatay. Okay, tama na. Aray. Maraming salamat, diba? Alam mo, tinatamad na ako. Pinapahirapan niya pa ako lalo. Yeah. Tunod! From Mark Lauren Balito, J. Rowan, John. Yeah, pag ganyan natutuwa pa ako kasi nag-effort pa silang hanapin yung mga ganyan. Hindi lang yung parang nilatag lang at boom! Pucha, pang comedy bar. Maraming salamat, Mark. From Rowell Gerard. Pag nakita mo, tropa na tayo. Ano yun? Saan? Laugh trip ang pork chop! May onting effort, ang isang walang effort na meme. So, woo! Yay! Ba't ko to ginagawa? Well-written, structured, original joke. Wag nyo nga inaaway si Jonel. Ang importante nga kasi, it's not about the joke. It's about yung mga taong kahit mababaw lang, nagtutuwa, diba, sa hirap ng Pilipinas, naiintindihan ko na kailangan nila to. Pero syempre, may kanya-kanya shit posting yan. So, hindi mo may iwasan may mga ganun tao at yung mga ganito rin tao, diba? So, warakan lang ng trip. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga interest. So, sunod! Tawanan nyo na lang. Laugh trip ang pork chop. Christian Dale. Filipino meme or Jonel me. I'm sorry. Is this some sort of peasant joke? Time to Grabe naman kayo. Gusto lang nilang sumaya. Bakit nyo ba sila inaaway, ha? May mga taon simple lang ang mga kagustuhan sa buhay at nakakapagpasaya rin kahit ilang taon na itong pangyayaring to. Kung ito yung nag-viral ano magagawa mo? Cancer sa lipunan, ganyan talaga ang buhay. So, ayan na lang natin sila at pagtawanan na lang natin yung mga taong natutuwa doon. Kung di tayo natatawa sa joke, matuwa lang tayo doon sa mga taong natatawa doon, di ba? Kung natatawa ka rin sa kanila, di plus na rin sa'yo. Wag nyo silang inaaway. Okay, hindi porket pleb sila. Grabe, Paulo elitista, ano ba yan? Joke lang, tayo pamasa tayo dito, di ba, GMA? Nasuntan ko ang yapak nyo para mas maraming views. Gamitin ko lang yung pangalan na Jonel para pindutin nyo, di ba? Kahit wala akong ganang daanan to. Para sa views, ibebenta ko ang kaluluwa ko. Sunod! From Dice kung Jonel doon. Love time ang pork chops. Pare, ang sarap ang pakiramdam ko. Bakit? Bagong brief ko Ano ba yan, bot? Pagsuot mo baby, wala kang problema. We love our Jonas brief. We love our Jonas brief. The Jonas brief, the Jonas brief, the Jonas brief. Jonas brief. Jonas brief. Kayo ng Jonas brief. Gusto ko na mamatay. also available, Jonas for her. Jonels for her. Grabe, may merch na nga si Jonel. Meron pa siyang babae. Ano ba yan? Talo na kayo. Kahit pang normie to sa inyo, mas malaki kinikita ni Jonel sa inyo. Hindi ko alam yung sinasabi ko. Pero diba, wow. Mukha ba may pake ako kung ano itong pinapanood natin? Wala. From John Hero. Paano ba nasabi? Tama na. Warak na brief ni Jonel. Tama na. Huwag nyo na siya awayin. Sunod na laugh trip ang pork chop. Kung kailan, ilang letters meron ng Jonel? Well,
Comment kita kasi very witty pa rin yun. How to make another man's trash into treasure, di ba? So, kahit basura na yun, i-doblein mo para maging witty ka lang, doon mo na lang bawiin yung comedic value. Di ba? Boom! Laugh trip ang pork chop. Laugh trip ang pork chop 2.0. Maraming salamat, Kyla. Janelle. 1 hour! Janelle. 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 La, o tali, 1 hour challenge tayo na Juna. Total, di ba sobrang nakakatawa? Janelle. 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 Sumasakit na yung leg ni Kuya sa likod. Ito na ang peak content na ating channel. Di ba ito nagagawa ng Jonel? Enjoy ba kayo? So ito di ba? Nakakatawa to di ba? Sige, pagsawaan nyo. Laugh trick ang pork chop sunod. Okay, tama na bago ko masiraan ng bait dito at magsira ako ng gamit na hindi ko kayang bayaran kasi wala akong pera. Sunod na tayo. Maraming salamat. Yes, wholesome meme. Maraming salamat. Colon kaliwa. Yes! Yes! Pambiyanka Samson. Smart and educated people. Filipinos losing an argument. Admin and smart JM. Pinoy. That's why I will stop it because I don't know what. Diba? Wala naman ang pake yung mga tao at this point. Basta, di wow! Wow. Pag nasa ilalim ka na, there's nowhere to go but up. So, hayaan mo na lang sila. Kung doon sila masaya, di mabuti, di ba? Pero katotohanan yan. Hindi to kasalanan ng mga Pilipino. Kasalanan to ng ating education system at ng ating kultura. So, sana matagal na proseso para maibalik natin sa mas hindi sukot na pamamaraan. Bahala na si Jonel, di ba? Yeah. Dopay, kamusta ka na? Ito, may asawa. Nandami kami ba? Hindi naman kami nag-away-away. Hindi nyo alam yung kanta, yun yung mga sinabi, di ba? Ayaw ka na-explain, nasisira yung joke. Buti pa yung Jonel, hindi na kailangan i-explain. Ang isang perfectong, napakagandang meme na sobrang sayang comedy, Dolphy 2.0. Jonel, kamusta ka na? From Jonel to Jopay. Sunod. Den. Diba sakto, Avengers, tagapaghigante. Parang may kulang dito. Ang daming kulang dito. Si Lastic Man ba yun? Pero props sa editing at ito daw si Nick Fury. Yes, maraming salamat Tony sa iyong comment. Papapalaban naman si Manoy. Papapalaban na naman si Manoy. Kay Tanoy. Brum. Sakto, diba? Lalabas na to. Lalabas na ang Avengers Endgame. So, tignan natin. Sana masama si Jonel. Susunod na kalahati ng mundong mawawala. From MJ Katakutan. Mahina ka pala. Tagay pa. Dapat sa ganito na pupunta yung mga talento sa pag-edit, yung mga ganyan. Pagiging creative at pagiging creative sa pag-edit, diba? Naghahalo. Jonel is proud of this race. Ayun na, nagkulang. Sakto, ito ang kailangan natin idagdag sa mga tagapaghigante. I think I unlocked the wrong Dante. No, you didn't, Peter. At maraming salamat sa sinend mo. Napaka-high res na May. Buti naman, pantanggal sa sukot ko kanina. Yes! Kumpleto na sila! Hindi ko alam sino nag-send dito kasi yung nag-send, hindi ko masabi yung pangalan. Sobrang mga Chinese character. So, maraming salamat sa nag-edit ko. Gary V original soundtrack. Meron na rin akong thumbnail na hindi ko kailangang mag-edit. Easy. Kaya pantamad do, di ba? Parang si Jonel lang, di ba? Salpak mo lang. Boom! Tapos, dekalidad na content para sa mga cancer. Lagyan nyo rin si Jonel para kompleto na ang katatawanan. Damn! Ako makakailang ganito si Thanos bago mawala ito. Masyadong marami. So, yan, channel, tama na sunod. You should have gone for the head. Ito ang mga armas ng mga tagapaghigante. Speed. Yeah, totoo yan. Sobrang ang sinturon talaga ang halos kompleto na yun. Ang perfectong armas ng ating mga
ng ating mga thananays. Hirap iwasan yung unang yan. Ako, hirap talaga iwasan ng hanger pero hindi siya ganun kasakit. Pero yung walis, yung binagal ng walis, ganun naman siya kinasakit. Pero ang kanilang sakto nga pagkakahalo ay ang sinturon ni Satanos. Boom! Pucha, kita mo yun? See what I did there? Witty. Desperado na ako matuwa. So, sunod. From Kyoya. Tunay na ahas. Kailangan tatapos sa mga tagapaghigante. Low-key, kabahan ka na. Kailangan namin ng sequel ng Victor Magtanggol. Wala na akong content. At doon itatapos sa ating mga May. Wow, sobrang nakakatawa talaga tayo mga Pilipino. I'm so proud. At maraming salamat sa manonood. Huwag kalimutan i-like, share sa mga tagapaghigante niyong friends at sa mga nasa kulto ng Jonel dyan. Ikalat nyo din sa kanila. And then, Jonel! At huwag niyo kalimutan i-like yung ating Twitter page, ating Facebook page, yung mag-join na kayo, 120 na naman, para makita nyo na mas maaga mga videos, bla bla bla, easy plug. So, Captain Jonel, ouch! Ang isipan sa science o agham. Venezuela, Venezuela.